of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. God would have us be, a family always there, to be strong and to lean Welcome to the family. Yes, hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Maya pagat panapon po kayong buong kabale ng Guagua. O hindi naman po yung kaya kayong DJ Ma'am Ning, kening pamilyang Kapampangan, po, kening Radyo Guagua 99.9 FM. Okay, so, welcome po sa lahat, especially sa ating mga listeners, watchers, po, maliban po kay Guagua, karing kaya katamong kasiping bayan, wow! Si Ma'am Catherine Gasa is watching. Hello, Ma'am Catherine. Maya pagat panapon keka and belated happy birthday. Kabaning birthday mo, Ma'am. Alright, and yan. Alright, okay. So,
And syempre, kareng kaya katamong avid watchers, listeners, lalo na yung Ma'am Susan Ginto Serrano. And si Ludwig Sunglao. Hello! Good afternoon sa inyo. At Ma'am Beth, Maya Pagat Panapon, Ma'am Beth. Kamusta na po? And then kaya katamong kasiping bayan, po rin kasiping tamong balen, then listeners, watchers in Sasmuan. Yan po magkaila rin, magtampo na la. At sana miraras na kareleng kaya katamong antena na kaya katamong nangaos kanina yung keng radio, tamon talaga sana miraras na banda karela. At saka keng Lubao, yan, nereng listeners, watchers in Lubao, in Florida Blanca. Anyang misa nating megkay kaya katamo in Florida Blanca po, kaya Benenin Pampanga. Yes, welcome Florida Blanca listeners, watchers. And then yung ating mga taga Santa Rita, taga Porac, yan, mga estudyante natin dyan na kung saan ay nakiusap sila na medyo maaga-agang pag-uwi nila kasi may ginagawa daw na daan doon sa kanila. Happy listening to all of you there. Sino pa bang naka-tune in sa atin ngayon? And then yung ating mga, yes, Ma'am Susan Ginto Serrano. And ika, lalo kaping lalagukin kaya kang pa maglakad-lakad din. Yes, Ma'am. Alright, thank you so much, Ma'am Susan Ginto Serrano. And then yung ating mga listeners, watchers in Bacolor, San Fernando, in Santo Tomas, yan, San Luis, saan pa bang mga santo-santo ito? Masantol, ayan, Masantol, Macabebe, Apalit, Candaba, Arayat, Santa Ana, at Intapa Bangkeling 1, San Sebastian. Saan pa ba? Siyempre, rin kaya katamong sakop na pa rin ng Pampanga, rin syudad na ning Mabalacat, no? And the city of Angeles, especially the Clark City. So, welcome po sa pamilyang Kapampangan. And ano pa ba, yung ating mga listeners, watchers, syempre sa Bataan, sa Zambales, the whole Region 3, and the whole Philippines. Magandang araw po sa inyong lahat. Eto na naman po si DJ Ma'am Ningning. Okay. Wow, si Cynthia Cañas Bacani. Good PM po, Ma'am DJ Ning, watching from Natividad, Guagua, Pampanga. Yes. So, Ma'am Cynthia Cañas Bacani, welcome to Pamilyang Kapampangan and all of the people and barangay officials of Natividad, Guagua, Pampanga. Yan, welcome po. And then, syempre, ang ating Honorable Mayor, Tonton Torres, na magandang ginagawa ngayon, no, sa ating bayan. At napakasipag po nila. And syempre yung ating mga officials dito sa Guagua, tulong-tulong po tayo. Alright. Ano pa ba? Syempre yung ating mga listeners, watchers in abroad, in UAE, United Arab Emirates, in Saudi Arabia, especially sa ating Sister Jetel Bermudo Gaviola, the head nurse of the King Salman Hospital. Hello! Yan, magandang araw sa inyong lahat dyan sa Saudi Arabia and lahat ng mga taga UAE, especially in Dubai, in Riyadh, in Jeddah. Hi! Maya pagat panapon kaya kayungan ken, gat panapon kaya ti Pilipinas. I just don't know nung nano ing oras kaya kayo ken. Pero makanyan man, mimingat kayo nga, okay? And then, wow, si Ate Dang is watching. Hello, Ate Dang, Josefina Cervantes. Happy Women's Day nga pala, no? Happy Women's Day. Okay? Or Happy Women's Month. Alright? No? Yan. Ipakilala natin ang kapangyarihan ng mga kababaihan. Wow. Alright? Okay. Yeah, and sa America, yung ating kaya katamong listeners, watchers sa Kapampangan, ka rin kayong Amerika, na balo mong balo, isong may hacking karelang account, nepo, sungaya magkapampangan, naliwayi kay ta, wow, lalo na yapong Marianong Garapon. Hello, so magandang gabi. Maya pabengi po kaya kayong ankeng
Ken King America rin, hanggang kay kaming Kabalen, King America, yan. Okay, so enjoy the cool weather in America while here in the Philippines, it's so very hot. Okay. Yes. Sabi po ni Cynthia Cañas Bacani, pa-shout out po sa apo ko si Zantea Dane Bacani Torres. Masayaya pong babatian thanks po. Yeah. Hello, Zantea. Yan, si Zantea Dane Bacani Torres. Apo daw ni Ma'am Cynthia Cañas Bacani. Hello, Maya Pagat Panapon kaya ka, baby. And then si Maya Salvador also. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah. And yes, si Ma'am Dang. Hello po, Ma'am. Good afternoon, sabi niya. Kalamlam na naman yung kaya kang kaya. Sayang ka ba? Magpakasaya ako. Guys, kakakit mo ko, dapat maili ko. Okay. And then si Ludwig Sunglaw, siyempre, wag nating kakalimutan to, no? Na laging nagmamahal sa Pamilyang Kapampangan sa Radyo Guagua 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua, sabi niya lagi. Pa-play po song Ma'am Ning Spaghetti. Wow, spaghetti pababa. Okay, thank you po, Ma'am Ning, and hello po, Sir Aldwin Malyari. Love you po, and hello, Kuya Jay. Yan, si Kuya Jay mo nasa Sambales. Nandun siya ngayon. Yes, and pagbati po ni Ma'am Susan Ginto Serrano sa lahat ng listeners, watchers, sabi po niya, good afternoon to all the listeners and watchers of Pamilyang Kapampangan at Radyo Guagua 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Yes, happy listening with so many hearts. Yan, okay. Yes. Oy, si Ma'am Beth Sunglaw is watching. Hello, Ma'am Beth. How are you? I miss you. Maya Pagat Panapon din, Ma'am Ning. Ma'am Beth, ako balot. Mila ko kakarening may nanuying kay. Pantunanda ka po tang mag-send kong greetings in the morning. Kaya makain nga kakitining lagyo mo. Beth Morates Sunglaw. Okay, so, Kota pong kayang kay tanda ng kay Beth Morates Sungla. Alright, so Maya Pagat Panapon, nepo. Siyempre kareng hanggang kay katamong listeners, watchers also, and relatives in Canada. Si Kuya Ogie Marukot, ayan, si Kuya Ogie Gaviola Marukot, and ang aking kumare, si Alma Santos, hello. Hanggang kamag-anak yan, si Louie, si Kuya Renan. Hello. Magandang hapon, magandang araw sa inyo dyan sa Canada. Yes, thank you, Ma'am Beth. And then, yung mga friendship natin, no? Dito sa may Asia, sa Singapore, Hong Kong, Taiwan, Vietnam. Hello! Good afternoon to all of you. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And to all our friends in abroad in Italy, si Kuya Neil Manakop na busy sa kanyang pagluluto. Hello, ang sasarap ng mga niluluto mo. No? Pasiklaban kayo ni Sir Rolly Songko. Nakumpangan nyaman kakanangkin. Ingatan nyo ha. Poteng carjack delight, okay? And then yung ating mga friends in Pakistan, yes, our friends in Pakistan, in Sudan, in Israel, yes, and we have Kapampangan also in Israel and Sudan, Iraq, saan pa bang mga Muslim countries yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah. Wow, si Ma'am Norly Bundalian. Pa-shout out po sa lahat ng pamilya Bundalian at Castro family ng Crisped. Salamat atin yeah. Deni pong pamilya nga rin po. Pamilyang Bundalian at pamilyang Castro. Yan, sina Kuya Toltol. Yun ang natatandaan ko sina Nora nga ba? Yan, yung tawag dito, yung panganay na babae. Si Ate Eling, yan, si Ate Eling, si Nora, si Norly,
si Kuya Toltol, yan, si Kuya Nelnel, nasa, ano na siya, nasa langit na siya, yan. Okay, and yung mga pamilya Bundal yan, si Bonito, yan. Right, and pasensya na Norly at hindi ko alam pangalan ng hubby mo dyan. Yeah, and of course, dakal-dakal salamat kay Pamakiramdam yun kay Pamilyang Kapampangan. So, yung topic, tamo po ngeni. Wow, medyo controversial yan po yung kaya topic ngeni. My goodness. Stepmothers versus stepchildren. Wow naman. Kasi ano yan tawag dito, Women's Month. Yan, Happy Women's Month, Norly, Ma'am Beth Sunglao, si Ma'am Dang, si Ma'am Josefina, si Maya Salvador, si Ma'am Cynthia, yan, no? Si Ma'am Susan, Ma'am Catherine Gasa, yan. Okay, Happy Women's Month po sa inyo. Patatagin po natin ang mga what we call this power, the power of the women. Yes, now women's power tayo ngayon. Alright, hindi naman tayo kakampi sa sa mga stepmom, kundi kasi lagi na lang pinag-uusapan natin the regular, the normal family, but pag-usapan naman natin ngayon yung medyo masalimot na pamilya, no? Yung merong other part, yan. Nepo, na kung saan ay napakaraming ganitong nangyayari. At na-encounter natin sa ating mga students yan, no? So, tingnan natin paano bang dapat mag-behave ang mga children at paano ba mag-behave yung mga stepmoms or mga stepfather yan, mga step-parents yan, okay? So, it is not only stepmom but the stepdad, yan, stepmother, stepfather, and the stepchildren, okay? So, ano pong masasabi ninyo? Ayan, alright? So, I'm waiting for all your comments. Paki-type lang po dito. Yes, Ma'am Norly, no? Bigat ng topic. Happy Women's Month din sa'yo. Belated 60th birthday kay Kuya Nestor Toltol. Wow. Okay, si Kuya Toltol pala. Wow, 60 na. Happy birthday, Kuya Toltol. Sana nakikinig siya dyan. Yan. Wow, 60 na siya. Double citizenship ka na. Filipino citizen and senior citizen. Wow naman, double citizenship na si Kuya Toltol. Meron na siyang 20% discount. Wow. Ako, ilang taon pa, Diyos mio, corazon. Sana abutin ko ang 60. My goodness. Diyos ko, bawat abak, po, panalangin ko at pasalamat ko kay Diyos at migigising kong malilyo kay Mbiyeko. Eko na boring miyulitan hitangan niyang Pasko. Pasko maka-hospital ko rugo, Diyos mio, corazon. Anyangin ni medyo mega slim tamo po babanten taning kaya katamong kakanan tana masyadong mamangan cardiac delight anyapin ni Sir Rolly Songko, believe ko kaya yan bawat i-post na talagang makatas presyon. Manyaman pero makatas presyon. Yes, Cherian Santos, hello! Yeah. Pa-shout out po, ma'am, sabi niya. Cherian, pakishare mo sa ating mga classmates ang ating segment ngayon. And what can you say about the step-parents, the step-mom, step-dad, and the step-children? Paano ba yan? Ano ba yan? Alright? So, medyo mabigat-bigat nga ang topic ngayon, no? Pag-usapan natin sila at baka sakali maayos natin ng kahit papaano yung kanilang relationship sa isa't isa. So, marami naman ang nagkakasundo, no? Marami ang nagmamahalan sa family kahit na hindi sila magkakadugo, yan, no? So, I think it is not in the blood naman yan, no? Nasa, natin yan, nasa behavior natin, sa attitude natin, kung paano tayo makipagrelasyon, no? Building up relationship to people, yan, especially to kids, ne po? Okay, alright, so,
Siguro dapat magpatugtog muna tayo ng magagandang musika, and I'm inviting everyone to switch on Twitch TV para mapakinggan po ninyo ang mga magagandang musikang ito, Nepo. At dito sa FB kasi naka-edit tayo rito, and itong ating antena ay medyo mahina-hina pa, no? Pinapag-aralan pa kung paano palakasin gaya ng dati. Okay? So, switch on Twitch TV po. Naka-flash naman po rito sa ating chat box yung Twitch TV. Just tap it and then go on na po kayo. Okay? So, let's listen to this beautiful music from the Planet Shakers. No? Today is the day. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay.
May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP. Pag-getting pababa, why not? Okay, so ang ating topic, ang ating pag-uusapan ngayon,
Step-parents versus step-children. Yan, right? So, sana makapag-share naman kayo, no? Kayang mga listeners, watchers natin ng inyong mga kuro-kuro. Yan, mag-type na kayo. Type na tayo. Okay, and I receive a message from Ma'am Josefina Cervantes, no? Siguro ate dang iyabe da kaketang kain, kaya katamong pamilyang Kapampangan GC. Ne po, reta pong bisang makyabe, mag-signify ko po, pota po, aden ako ang palabisa. Okay, banta sisikan yung panalangin tamo, ne po. Manya dyan prayer, Ma'am Josefina Cervantes, si ate dang, ne po, kasi po, atin niya po kanong cancer. Panalangin tayo po na stage 2 ya. So, panalangin tayo po na pagalingan ne po ng Diyos. Ne po, kaya pamamagitan da rin ding nanula rin chemo, yan. Makimo ya po kanoy ati chemo radiation next week yating Josefina Cervantes. Okay? So, abe tayo po kayong panalangin. The name is Josefina Cervantes. Yan po ang silbi ng ating pamilyang Kapampangan. Yan po may papanalangin ng tamo po. Okay, Cedric Garcia, ma'am, ita pong laptop. Cedric, ikay mo ko na, remind mo kitang GC tamo na. Pota kaliwan ko na po tayo. Alright? Okay, so yun po kasing lesson namin, naka-PowerPoint sa laptop ko. So, pinapaalala po ni Cedric. Okay, and Sofia Gian Tayag, yan, si Sofia. Hi ma'am, pa-shoutout po. Reminder. Yeah. Remind nyo ako sa ating GC, mayap kayong anak kayo. Taga grade 10 po ang mga to si Cedric at Sofia. Okay? Thank you so much, anak. Right! So, then kaya katamong step-parents versus step-kids. Yan ang topic natin ngayon. Na kung saan ay, syempre, biglang-bigla may papasok na iba sa ating family. My goodness. Siguro nasabi ng Ma'am Susan Ginto Serrana, sabi niya, siguro inggawan ning stepmom or stepdad, makiride and mo ma'am DJ ning bandeng luguran deng stepkids. Yes, makiride on, po. Nano pa? Maging maganakane mo ban na masyadong complicated ngeni nung enorgo aplis deng kids ingasawa na namo ing luguran ng lubusan. Makanya na siguro. Pero nung minsan ay iwasan ning maka-conflict between stepmom and or stepfather and stepkids. Bahala ni Batman kanita. Ay, ano ba yan? Yes. Tamo po ay iwasan nito yan. Kasi deng anak ilang sentro ilang sentro ilareng the most love yan po ilareng kaluguran dareng pengari ilareng priority ilareng everything dareng pengari po tangkang mikaguluyeng pamilya po or konan nening Diyos sing metong karela o kaya mikawanila biglang-bigla ating lungob aliwa. Oh my goodness. Ating lungob aliwa, king eksena, king pamilya. Oh, makanano tayang kayo nita. Makanano tayang timbangan kanita itayan. That is the problem na po na sasabihan tang. Bahala na kano'y Batman. Anang Ma'am Susan, po bahala ni Batman. My goodness. Okay. And then, so, deng anak ila rin dating peka mahalaga king family. Potang kay datang yaing step-parent, step-dad, or step-mom. Nanungno ka rin, step-mom perceive, isip na, she's the new queen. Right? She's the new queen. Bayong reyna ng pamilya. Or bayong
bayong hari, yan, bayong padre de pamilya, ne? O yan, keng isip da rening lulub abayo keng family, sigurado ito yan. Yapin, o yan na ing problema. Here is now, the chaos, the trouble, keng family, ne po, potang misamutan tamo. Sa bagay, diyang neng kay sundarat ang lareng. Sasabihan da, ne, sasabihan da mo reng dakalataw. Gustong talagang misamutan niya yung pamilya. Magulo ne, lalo yung panggulo. Magulo na yung pamilya, lalo yung panggulo. Kahit matahimik yung pamilya, masaya yung pamilya. Bigla yang manaliwa ing atmosphere. Okay? My goodness. Yan. Ne po, sabi natin Sister Norly, yan, ni Ma'am Norly. Mabaya yung pisasabihan tamo yan. Sopan nyo kong magdala. Sopan nyo kong dala nini. Sopan tayong pisabihan nini. Manita salese yung pamilya. Yan, pamilyang Kapampangan. Okay? So, Imam Susan Memieneng minagpang ne. Yan, minagpang neng kainan ne. Opinion na. Paano yung kunuman din nga liwa? Ne, sana nung ating stepkid ni stepchild, yan, stepmom, stepdad, yan. Baka gusto nyong mag-share ng idea nyo. Alam mo yan? Alright. So, nano ing maging problema. Yan, nano ing trouble. Datang. O yan. Pisabihan tayo pa ing mo ng trouble. Ne? Competition. Uy, Diyos ko, may ka-competition. Ano yan? Competition running, lundagan tinik, anong competition? Competition between step-parent and kids. Yan, po. O yan yung mumu ng kaguluhan na siguradong malyari keng pamilya isang linubya siyempre, rin anak sa biyanda, aliwayan tao. Yan. Po. Pero, king parent, he or she is my love. Yan. What will you do? What can you do? Kalugurang ke. Yan. Linugod dyan pa si bayi ma. Linugod dyan pa si bayi tatang. My goodness, karakalda kalugurang. Okay. Na? So, there will be competition between step-parents and step-kids. Yan ang... So, pakaisip-isipan tapa mo itamong pengari. At ikayo mo naman na ating karelasyon, na atin ng pamilya. Isipan yung masalese yung luluban yung ngayon. Medyo masakit siya yan, mabayat siya. Problema yan. Problema yan, yung luluban yung ngayon. So, siguro, tsaka utat namin obrang miyasawa kayo, potangkay, 2 years, 3 years, mikawani kayo, nano ito maka. Nano, pialungan yung pamakyasawa. Pialungan yung pamakyasawa. So, never say na, I can find match or better than you. Do not say that, Lepo. Yang tatang da, yang inang da ring anak. Lepo. So, nung isipan nyo yung solusyon, bayo tamo, at ika inda, ika tatang, bayo ka makikipagrelasyon kay ngaliwa, isipan mong magulo na kung may asawa, lalo pang gulo isong may kayan lareng anak. Deng anak kilareng mo munang isipan lagi, tandaan tayo. Okay, so let's listen to this beautiful music again from Prettier Than Pink. Cool ka lang, alright? Cool lang tayo. Broadcasting
from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay. Dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata. 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital
o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Cool lang, huwag kayong huwag kayong masyadong mainit ang ulo na. Cool ka lang ako pero ako mapalik buntok. My goodness. Pero isupun kay talaga so medyo mabayat-bayating ing pisasabyan. Manahimik ko. Siyempre,
mangailangan tamong talino at karunungan isong medyo mabayat yung pisasabihan. Alright? Okay. So, sabi na pong Ma'am Dang, mabayat siya po ing topic lalo na both side tinla parehong anak. Siyempre, miyabe lameto nga balereng anak, kailangan balo mo lang i-handle. Yan, so step parent, kailangan balo talang i-handle. Sabi ng Ma'am Susan nandin, maki-ride on takarelo. Mo makain ko kontran keng kain. Nung masanting naman kakukontra. Lalo na nung panyalino ng pengarido. Yan. Kamakain kontra-kontra keng asawa. Okay? Alright, pagbati galing po kay Ma'am Susan Ginto Serrano, saying hello to Ma'am Eloisa Lusong. Yes, Madam Eloisa, how are you? My goodness, I miss you, Madam Eloisa Lusong. Sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, love you po, mingat po lagi and be happy. Wow, be happy, Ma'am Lu, like chipmunk. Smile, laugh always. Yan, alright. And sabi ni Ma'am Catherine Gasa, hanggat asabya po relasyon, isabya po ma'am ko. Kasi maragul pong impact ka rin anak kapag eya po buuing pamilya. Yes, totoo po yan. So, kareng medyo on the rocks relasyon. On the rocks na kaya kayong relasyon. Pero hanggat malyari, siguro manahimik na ko pang pareho kembale. Pero atyo kayo keng meto nga bali. Yan. Kasi maragula impact ka rin nga nakistong meko yung metong linayas yung metong ay mekasawing metong mekasa ay my goodness makaita mabayat siya ka rin nga nakita. Wow, Ma'am Elisa Tuason de la Peña is watching. Hello, Ate Elisa. Kumusta na? I miss you. Yan. And I love you, of course. Siyempre, mahal ka namin. Okay. So, ang topic natin, Ate Elisa, ay being a stepmom or step-parents versus the step-kids. Right? So, yan nga, pinag-usapan natin kanina, merong competition kapag pumasok ang ibang, para sa mga bata ay iba, naiiba siya. At magkakaroon ng jealousy. Yan. Papasok ang pagseselos, no? Pagseselos ng mga bata at pagseselos nitong bagong dumating sa pamilya. Okay? Yan, so mga mahal na Mr. and Mrs., mag-isip-isip tayo, Isip-isip kayo, hindi lang yung sarili ninyo ang iniisip ninyo, mga mayap kayo. Okay ba? No, hindi lang ang sarili ninyo ang iniisip nyo. Learn to sacrifice. No, learn to sacrifice your happiness for your children. Lalo na kung yung mga children na yan ay mga nag-aaral, mga developing, growing children. Tandaan nyo rin. Sunde nga anak you growing children la rugudi din ang problema. Paboren nyo na lang ilang may kakaproblema sometimes. Pero kayo di din ang rugong problema ring anak. Kasi para ka ring anak yung karelang pamag-aral, maragula problema. Ano ba yan? Maragula problema para karela ing pamagaral. So, dakal largo isipan. Totang kay sasabi ko pa. Kumakanyan. Diyos mio, korason. Yes, totoo yan. Ako makanyan. Bala mo niya nga kung mag-aral mo yan nung akong nag-aaral, nainis ako, no? Kapag nag-aaway yung mga parents, no? So, napagsabihan ko sila tuloy na, teko, mikawani, hindi sa akong mikawani, ako na mag-aral kong leksyon. Alam ko, dapat mong may papate keng biyayo. So, itang fightings in the house, makaragdag dugo kem burden da rin kaya kayong anak. So, isipan nyo
yan. Lalo na nung deng anak yu, masanting lang mag-aral. Yeah? Pakakayang-kaya nyo pa, pakatimbang-timbangan yung daraptan nyo kay MBA. Okay. So, these are the challenges of being a step-parent. Yan. Ano ba yung mga challenges? Siyempre, mag-enter ka kayong pamilyado. With children yan. Siyempre, yung mga children naninibago sa'yo. At siyempre, yung mga children na yan, may mga kanya-kanyang ugali yan. Ela santo rin, deng anak ka rin. Tandaan nyo, anak la rin. Atin lang kasalbayan, deng anak. Tandaan ng tamo. Okay? Pota balayo, linog ko kayong pamilya, tahimik kayo, ali. Man tutoy itang lalagay na po ako sa tahimik, ali. Sigurado. Gulo yung luluban. Alright? So, number 1 challenge to you is discipline. Yan, discipline. How are you going to impose discipline? No, you cannot impose discipline. Let your partner, no, let the father or let the mother, the biological mother, the biological father, then talagang pengari, ilareng magdisiplina karela. Tandaanan mo, ika, aliwakan tao karela. Diyan direteda ka pakiramdaman din. Ay, siguradong may gulo ko pa. Oh, daramdaman ko na yung kaya katamong pisamban, kakalembang na yung pisamban tamo. So, manalangin tapa mo, bangka nito, dakal tamong grasya keng Diyos. It's 3 o'clock now, At magpahiwatig yung kaya katamong pisamban na sambata na, mag-prepare ta na. Wow, Sir Rolly Sangko, hello, Maya Pabengi Ken. Yung topic tamo, Sir Rolly, step parents versus step kids. Pero bayo ta magpatuloy, mag-pray ta pa mo. Uling daramdaman ko na, imaginean me ining kay Sir Rolly, ang gaking Amerika. Miraras siya yung ining kalembang ngayon yung kalembang na ning simbahan tam, miraras siya king Amerika, balo ko. Okay, so mag-pray muna po tayo para malinawan ang ating mga pag-iisip. Yan, malinawan la po rin. Lumino ta kaisipan, okay? Alright. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan, Nepo. Still, ang ating topic ay step parents versus step kids. At yan ay Sir Rolly Songko. Nepo, dinatang nepo yung kakatamong apong Marianong Garapon na nandin ko pa manang tabi. Minom na ako keng kakapanenaya hinda kong piyang. Bless all of us. To all of you, Nepo. Yan, kembuong yato yan. Maya pa yaldo, galing po kay yan, manibatan niya po kan Sir Roddy Songko, yung kaya katamo nga pong Marianong Garapon. And John Paul Pamustan, hello! Yan, kamusta na ka anak? Amis na ka, tenda na kayikit, mayap ka. At abalitan ko, absent kang Thursday yata, Okay. So, mag-report ka na ako bukas. Puntalan mo ko keng empty room. John Paul Pabustan. Misabi ka tang marat ng bagya. Alright. So, kanina pinag-usapan natin yung mga challenges of being a step-parent. So, number 1, yan. It is a very big challenge to discipline. Yan. To discipline the kids na dinatnan mo sa pamilya. Diyos ko, makanano mong kaya yan. Makanano mo ang pakialaman din. Makanano mo larogong kayan. Diyos ko, bayo kan datang kimbale. So, sabi nating Ma'am Susan, ride on ka pa. Ride on, observe ka pa, ka masyadong mangyekembie mo. Alright. Ano ba yan? Okay. And then, nano pang challenges? Siyempre, hesitance or resistance. Yan, resistance to change. Yan. Ano ba yan? Nano na yung topic mo? Apo kong inda ko. Sa Rolly, stepmother, stepfather versus stepchildren. Yan, nano nga sabi mo, nanong apayo mo karang stepparents. Potang luban dane ing meto nga pamilya. Yan, kasi lagi tamong normal a family pisabihan tamo. Ngayon pag abnormal tambag yan. Alright. So, nagkaita mo Sir Rolly. Kakaduang kayan, resistance. There is a resistance to change. Yan. Balota naman, na ring anak, they are not that ready. They are not ready for another parent. Yes, Sir Alvin Sanchez Sibog. Hello. Yan. Good afternoon, sir. And together with Ma'am Richie
si Gabs Gabs, ang duwang pogi at din kaya kayong husky ken, pati rin husky, babatihan tamo, ano ba yan? Maya pagat panapon kayong pamilyang sibog, yan, karin kayong magsaysay. Alright? Okay. So, there is a resistance, yan. Expect mo na yan, expect mo na ating resistance from the kids. They are not yet ready to accept you. Tandaan tayo. Okay? Ela pa reading makipag-banding kaya ka. So, cool ka lang. Hanapin nitang kantata mo nandun. Cool ka lang. Yes, Sir Alvin Sanchez Sibog. Good PM, Doc Ana. Okay. Sir Alvin, potabisa ka magpangsalita. Kareng step-parents, step-mom, step-dad versus step-kids. Siyempre, yung maragulta ang papaburangkin, ding anak. Ano ba yan? Mas kikempis sabihan tamo rin, anak ding maragula kay pabor. Okay? So, yan, ikang ating karelasyon, nanungno ka rin ng karelasyon mo talasawa, or pareho kong talasawa, my goodness, so ito, mas maguluya ito. Pareho kong talasawa, piyabe nyo rin anak yun, ay Diyos ko, mas maragul yung problema yan. Okay? Another challenge is the emotions. Yan, emotions the ring anak. Wherein kids are experiencing confusion of changing the person or the person of their mom or dad. Yan, So, ding anak atin lapang confusion kitang mapapalitan niya ingin dada o kaya ingin tatada. Yan, yan yung kaya katamong i-consider, my goodness. Nasabi ng Sir Rolly Songko, masakit siya po yung bagay makiyan. Datapot iniingada kaya kung malyaring masalese. It always love to give you them the best way to the society. Yes, love and understanding. Yes, Ma'am Caroline. Hello, Ma'am Caroline Abarientos. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Thanks for watching, Ma'am. So our topic is about the step-parents versus the step-kids, okay? So, another challenge for the step-parent, emotions of the children. Na nung ka rin, bakit mapapalitan niya ima ko? Bakit mapapalitan niya daddy ko? Ayan, that is the question. Okay? They have that confusion which they cannot sometimes express. They cannot bring it out. Ulimpota, ing tatang o inda naman, iya ing masaktan. Kasi linugod dyan pa si Bayu, inuli ne kempi bale-baleda. Kagulon, Diyos ko. Pero, yan, this is the trend nowadays. Okay. So, dapat antin dyan tamo yan. Step-parent or step-parent to be. Yan. Okay? Ating confusion karela. May basta-bastang apalitan ing pengaridang tuto. Biological mother or biological father. May basta-basta nga palitan keng puso dat isipan ding anak. Okay? Yes, Ma'am Caroline Abarientos. Hello po, Ma'am. Good afternoon, Ma'am. Okay. Another challenge is the age of the kids. It's good if the kids are still young. Saguli lamong pakyalungan, pakyabayan ding anak ka mga latik. Pero nang kay pinating anak tang matured ni at medyo nakaatanggap. Yan, in age da. It's good nun in age da rin anak. Mga latiklapan talaga. Agad da ka nga tanggap nung ika malugod ka karela. Yan. So, talaga ding anak yung panto nanda rin, lugod. Lingap at lugod.
Impanto ng dareng anak, lingap at lugod. Yan yung dapat ay biye. Kareng luluban mong pamilya. Yeah? Maging stepmom ka man or stepdad. Okay? Ngayon, inundeng anak ka rin, mga ragul na la, my goodness. At atinong isip, medyo magkasakit ka. So, medyo kalakalale ka. Kalakalale ka, but still, lingap at lugod ing ibiye karela. It is not that replacing, no? Replacing the other one. Makanita dapat. Just do your duty as mother or as father. Do your duty. Kalalampas ka nito. Lalo na nung stepdad ka. Daw laki ka rin deng anak ka babay. Maya pa yung stepmom, agad deng aluluguran nung talagang kakit deng lugod king stepmom. Right? And stepdad, ayan, ken lulog mo rin itang kaguluhan talaga king family. Turing mong anak talaga. Never mong tagkilan din. Stepdad, emo tatagkilan or stepmom, emo rugo babarugan or what. Pakisabyan lang masalese. If they committed wrong, if they committed a mistake, pakakalale kang manyalita karela. Alright? Bakit mo itangke kang talagang lingap at lugod karela? You're concerned with them. Ngayon, nung kaburing sundan, well, you did your part and paboren mo yung karelang biological parent yung mag-discipline karela. Okay? Right! So, let's have this next music. Sabi nga, sino bang kumanta rito? Ang tipo kong lalaki. Wow, ano kaya yung tipo niyang lalaki? O ang tipo niyang babae? Okay, so let's listen to this beautiful music. Switch on to Twitch TV. Yan, Twitch TV po tayo for the continuous listening to beautiful music here at Pamilyang Kapampangan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251.
This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Hello, Sir Likes Laiko. Good afternoon to you. Hello. Yan. Okay, so maraming salamat, no? At nakasama natin si Sir Likes Laiko. Hi. Okay, so Sir Likes Laiko, pakisabi kay sana kaya kay tanga po ko. Sana asopan me nanungno ka rin ini pagsisyan na maging estudyante yaken. Right? At sigurado ko kaya kayo mamiyang glory kay school yun. I-chat na ka likes, alright? So, thank you sa panonood mo, Dr. Laiko, and I'm inviting you sa Twitch TV para mapakinggan ang ating mga magandang musika. And then, Sir Rolly said, sakripisyo ang taga na bilang pangadwang pengari lalo na nung many batan niya keng aliwan tao nung kanino ya many batan it's always sacrifice but moment one is discipline. Alright? Okay, so talagang being a second parent or a step parent is a sacrifice. Alright? So let's have this another beautiful music. Kahit ayaw mo na! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner.
Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami Sa dahil pamilyang Kapampangan. Alright. So, yan, no, yung ating mga challenges sa mga step-parent, pinag-usapan na natin kanina, no? So, tandaan natin yan, mga step-parent, ha? Do not forget the challenges that you are facing or that you're going to face with the step-kids. Number 1, discipline. Number 2, resistance. May resistance yan. Kulang na lang sila ay magdala ng mga placards. My goodness. No? And then, yung kanilang mga emotions. No? You must
Respect the emotions of the kids. Remember, you are another person for them. You are a new person for them. So, hindi basta-bastang mapapalitan yung kanilang biological parent. Remember that. No? So, never attempt to replace the biological parent. Okay? Ano pa? Yung kanilang age, mabuti na lang kung bata yan, pero kung matatanda ng matured na sila, mga siguro, anong tawag dito, mga high school, Diyos ko, rebellious years. So, be ready ka sa mga dyan. Hindi pwede yung gusto mo ang masusunod. Cannot be. Cannot be. So, yan ang harapin mo. My goodness, akala mo lang. No? Okay, Ludwig Sunglao, sabi niya, Buricula play music po, Ma'am Ning. Love you po, Ma'am Ning. Oo naman. Talagang Ludwig Sunglao, love na kami. Okay. So again, thank you Dr. Likes Lyco for watching our program. Nag-PM ako sa'yo. Sana basahin mo, right? Nako man may pakarine kaya tanga po. Tandaan na nyo yan. Kalupa kaya ito. Pero, this kid will bring glory to your school. Remember this, I am telling you, no? Gold medalist yan sa swimming. Main labyak in swimming pool yung maragul, palay ka lang. No? So kapag milubyak kaya kayo ini, Dr. Likes, dalami tambing keng sports coordinator. Okay? So, now, challenges kids face with step-parents. Ito naman yung mga challenges sa mga kids. Diyos mio, Corazon. Adaptation issue. Yan, number 1. No? Adaptation issue. Aray, Diyos ko, kasakit yan. Itang makananudeng tanggapan ining bayong tao ngayon na darala ng ima o darala ng tatang keng pamilya. Makananudeng tanggapan keng pilubluban da. Makanano lang kumilos. Na dati-dati balo mo na yung parent. Deng anak isundem pengari da rin kaya beda kembale. Alang kaya, alang nanine, alang wall, alang boundary. They will do what they want. Nung patingapon lang makakera din, patingapon lang matudtod, patingapon lang alang gagawan. At andyang mga kamuanan la pa, kareng pengari rin. Okay, mo karela pengari din. Okay? So, onangi ka. What is your connection? Ay, yan ang mahirap, no? So, adaptation issue. Masakit talaga, pareho kayong mag-adjust dari nga, sigurado yan, okay? And then, trust issues. Aroy, Diyos ko, yan po. Trust issues. Intiwala. Talagang masakit build up ing tiwala. So, sana akwa mo ing tiwala daring anak. Okay? Nahano pa? Aroy, pareho kayong ating anak, pareho kayong talasawa. At ating kayong parehong anak, ba't piyaben nyo la? Aroy, sibling rivalry. So, pengare, step-parent and biological parent, kailangan pante-pante inglawe, kareng anak, aren. Tandaan nyo, pantay-pantay, equality. Okay? So, alang mas malapit, alang marayu, alang dakal, alang ditak. Tandaan nyo yan. No? So, sibling rivalry. Seli meing metong salimongan. Okay? Tandaan ng tamo po yan. Ating kampeg dala, dakayan mongan. Denan mongan. Alright? Luguran mongan, pante-pante.
At do not expect na agad may kakaso. Ay, alila. Ela may kakasundo rin. Kaya magkasakit. Kasi they are different people. Different people, different bloodline. Yeah. Alright? Yan ang ating pinag-uusapan ngayon. Step parents versus step kids. So, ano pa? Ano pa yung mga nakikita natin sa relasyong ganito? So, misip-misip kayo, misip-misip kayo, kayong pengari. Eyo, basta-basang pamalitan, di nga asawa yun. Kayo basta-basang mamalit. Akakita namang kembalita ngeni. Ima, migdalayang aliwang lalaki, nanong gewa na king kareng anak na. Ne? Diyos ko, detang mga latikayanak, nanong ababalitan tamo, pe maspas ne, pe numbok ne, anak yang malatik, ang gaking mateya, nga nakababayi, ni rape ne, kaluguran na pe nga ring babaye, misip ka. Misip ka, bayo ka, papalub aliwang tao keng pamilyang. Protect your family. Protect your children. At ini pa ating kung balo na ining uling-iningin dami kasawa ng aliwa. Mary Piergoy ng anak na. Pero ing sakit kay ngindangay ni penny wala ning anak. It's very sad thing. Ala kayong aliwang dapat paniwalan nung yereng anak yu kaluguran na pengare. Yu papaboren ing deng anak yu milakola lugod kaya kayo uling ikayo. First and foremost, ikayo yang dapat lugod lumingap magtiwala kareng anak yu. So, istunging anak kababay sinumbong ya kaya ka paniwalan men tambing and do the necessary action. Sabi ko napin at sasabihan ng Apong Marianong Garapon, it is a great sacrifice. It entails a great sacrifice. Sacrifice me in kaya kang sarili. Sacrifice me in kaya kang kaligayahan just for your kids. Uling ilareng maragul mong responsibility din. Gewa mo rin. Gewa mo rin, binyeno ning Diyos kaya ka rin. So, dapat alagaan mo rin. Sesen mo rin. Okay? Luguran mo rin, lingapan mo rin. Okay? That is your big responsibility to your children. So, sibling rivalry. Kagulo, Ako, picture yata itang sibling rivalry nga ita. Diyos ko, nung day nga anak ko, pare-pareho na lang. Pareho nun t-shirt, miyaliwala kuli. Ipatela pa niyang baby lang. What more? Nung miyaliwala pang tao din, my goodness. Diyos ko. So, andiyan pang may kakapatad nun tuturen. Ating sibling rivalry. What more? Nung midaya-daya din. Nung pare-pareho bloodline. Masakit, magulo. Okay? So, nano pa, yung challenges dugong harapan da rening kids sa renin, with the step-parent. Grief and loss after death or the separation. Mi kawani la rin pengari da. Natural. Malulumbay la rin. Naglulumbay yan. Grief. Naning grief keng kapampangan. Itang higit pa keng malungkot. Talagang bala mo, pegla mo ko siya yung puso da rin nga nakaren isundem pengari da mi kawani la. Or elaman mi kawani minuli king Diyos sing meto. Siyempre, they are in a
grieving days. Ne? Magdamdamla pa. At chupakeng pusuda ing pangawala na ning tengaring metong. Potang kay datang kakembieda. Uy, kinupo. It's a very big, great blow to them. Maragul challenge karela yan. Impamanyatang mo karela. So, understand the feelings, the emotions that these children are still grieving. Sila'y naglulumbay pa. Kumbaga sila ay, anong tawag dito sa Tagalog or Kapampangan, what is grieving in Kapampangan? Sorry po what what they call this, I am in short of Kapampangan. Maglumbela pargureng anak potang kay datang ko. Masakit ita. Nano pa ing challenges sa yarapan da rening anak ka reni, the stepchildren. Of course, they are wanting more and more time from their parent. Potang kay inganggang pansin, inganggang sikaso. At ka, nanungno ka rin dati-dati ing sentro ng ima, ing sentro ng tatang. Deng anak. Deng anak, deng sentro da rempe ngari. Potang kay ika datang karugo king karelambie. Kabira-biray ika na ika yang kaya sentro ng tatang o rima. Ika yung si Silvian, ika yung pakaluguran. Oy tana, di natang na po ing maragula kay kanita. Emotions, sakit. Masakit no loob de nganak yung pamikawani o kaya pangamate na ning metong. Potang kay dumagdag pa ing sakit a panamdamanda. Think of that. Okay? So, let's have this very beautiful music muna bago tayo mag-conclusion, magtapos sa isang sulyap mo. Yan, Diyos ko, matindi yata yung sulyap na yun at natuluyan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi.
Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna. Yan, sa mata, makikita, no? Kaluguran na pengare, lawen mo mata rin kaya kang anak. Alright. So, sabi na, okay, greeting muna kay Ate Mila Maglalang Day Palubos is watching and Rubia Camille Valencia Dizon also. Hello, good afternoon kaya kayo, Mila and Rubia. Okay, so nasabi na pong Ma'am Susan, pwede naman siguro at Che and Kuya ing pibatan yu nung nanuman ing kerasan ning relasyon nyo deng anak ilang mi parusan. Kaya please mo po, malunos ko kareng regalo ni nga pong gino kaya kayong may asawa. Okay? Nano pa? Deng anak, luluguran lang sobra. Yan, luluguran lang sobra-sobra kasi ila ding bida kayong pamilya. Totoo po yan. That is Ma'am Susan Ginto Serrano. Thank you so much po sa inyong opinion, no? Na ring anak talagang ila rin bida kayong pamilya. Ila rin sentro kayong pamilya ring anak. Yes, sir. Sir likes like, I assure you. She will bring honor to your school, no? Paki ano na lang yung pinapakiusap ko sa iyo, no? Tingnan na lang diyan, all right? Okay? Main love ya kaya kayong swimming pool. I think nanalo siya ng Clara last year, and kung hindi lang sa COVID kasama siya sa palarong pambansa. She's a very good swimmer, I assure you. Tsaka yung may protection karyo rito, yung kanyang nanay, kapitan. Kapitan ng mga polis. Likes. Kapitan Nening Polis. Chief of Police Nening Morong Bataan ni Mama na. Medyo bigatin niya. Main labya kitang maragul yung swimming pool kene niya. Ika ng bala kayo, pakisuyo. Alright, likes. Thank you so much in advance, Nak. I love you. Alright. Okay. So, magpaalam na yata Sir Rolly Songko. Good morning, 12:52 na Ketty, LA. Ang sabi niya, have to sleep na Maya pagat panapon ngang kaya kayo, magpainawan na yapong Marianong Garapon. Blessed Sunday to all of you. Thank you so much, Sir Rolly. Sweet dreams kayo, Kenny. Kayo nga doaning kaya kang malagong wife, Ken. Alright. Pwede ya po bang ayabe miyaking iskuwa pag mag-college siya? Siyempre, nung kaya kayo ya. Andiyan yan ng high school ya, I tell you, ne? Akayan niya. Ayasahan niya, I am telling you. She is an incoming grade 11 at Dakalya gold medal. And as of now, she's a winner also. Gold medal siya ngayon, no? So, potang bagay, send ko kaya karetang goldie. Okay. So, she will bring honor just like ELA, ne? Ing anak ko, ginamit dyan naman ken para mamye honor keng school you. Keng school tamo, right? Okay? So, anyang ELA naman kanyang mural painting, ne? Mural painting yung sa kanya at laging nananalo tayo nun because of LA. Alright? At syempre, sumikat siya. Yan. Actually, kinukuha siyang professor dyan, kaya lang mas mataas yung ano niya kasi sa mga Koreans. Ne, Ken Clark, mas mataas siya kay ka rin na tatanggapan. medyo makay-kay LA bagyayan eh. Siguro po tangatin niyang panahon, ma-assure na ing balo na kareng kaya katamang architecture ken. Okay.
Alright, so thank you Dr. Laiko, no? Dr. Laiko, dati kong estudyante at ngayon kabaro na natin siya, kapareho na natin doktor din. Thank you so much, like. Pakisuyo mo niya mo. Kayo magsisi. I'll send to you her, what do you call this? Itang card na. I'll send to you at saka ritang sample gold medals na. Send ko kaya ka. Manta maniwala ka. Alright? Okay. And yun na nga yung mama niya. She is the Chief of Police of Morong Bataan and galing siya ng Bagak. So hawak niya nga halos buong Bataan. Okay. Alright. So, balik po tayo dito sa pinag-uusapan natin, no? The step-parent, step-mom, step-dad versus the step-children, step-kids, yan. So, what not to do? What not to do as a step-parent? Ano ba yung mga hindi mo dapat gawin bilang isang step-parent? Huwag kang magkunwa-kunwaring ugali. Okay? Just show who you are. So, do not portray good or bad, false personality. Just be yourself, no? Kung ano ka, okay? Then, sabi nga kailangan alam mo yung pinasukan mong yan. Alam mong dalhin. Okay? So, siguro naman alang mula lang babae na mesyak nakabod inuli ni talasawaya pala tinyang anak. Ala naman sigurong makanita. Mostly, you know the situation already. Okay? And, ano pa, what not to do? Yes. Yes, thank you, Sir Rolly. Sabi mo, matutod na ka. Thank you, Sir Rolly. Okay. Nano pa? Do not impose your own rules. Remember, these are not your legitimate or bloodline children. Okay? Mula kay Reni, mo kadaya. So, aliwala datang deni. Do not impose your own rules. Kamalyari sigurado. Malyari ing buri mo karela. So, mo panin to nan kagad itang sunod laki karenganak. Nano pa? Do not assume. Yan. Do not assume that you will be accepted immediately. Tampi sabitanan din. Mamalwat bayuda katanggapan din. So, maging mayap kang tao karela. Magi kang mayap, maganaka, malugod, malingap at tao karela. Bangkanita, tanggapan da ka. Okay? Nano pa? You must consider their feelings. You must consider its personality of the children. Okay? So, tinlang kanya-kanyang ugali din, manobserba ka. Observe them first. Katambing-tambing abala mo, reyna o hari na di natangking family. Biglang-bigla na mo. Yung presidente. Cannot be. Hindi pwede yan. No? And then, what else? Mika problema. Do not focus on the problem. Be a solution giver, no? Be the solution. Nakamakikipatong-patong kayong problema. Misip ka, solusyon. Okay? Ako, buring problema. Solution kayo. Solution-oriented kung tao. Megkay kang mika problema, buri ko kagad solusyon. Buring problema. Alright? So, makipatong-patong keng problema. Dapat mamiyakang solusyon. Nanong sabi ng Sir Role, panay ko mong mag-comment, patse gagamitan dala po din Tagalog words niya. Panupaya yun na kepo, eko po sana mo. Ali ko na, Sir Role, sabi mo kaya matudtod na ka. So, kala ko matudtod na ka. Good night, sweet dreams, sabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano Keka. Okay? Nano pa nga mo dapat gawan? Ikang step-parent. Do not interfere with family structure. Do not interfere with family structure. Yan. Remember, kaya. Tagalwal ka na nalulub. Okay? Tagalwal ka nalulub keng family. So,
kalakalali ka. Okay? Then, nanungaos kanina, you must be open up for communication. Open ka dapat kayong communication. Ano ay tangay nakakabudbubulad. Ay, my goodness. Kasama kung dili rin tao may bubulad. Ay, bagyakom. Nano pa? Never talk bad about their parent. Tandaanan mo yan. Alakan, zipper your mouth. Zipper your mouth. Do not talk. Okay? Do not talk bad about their biological parent. And do not dictate the kids. Do not dictate the kids. Okay? Do not be a boss in the family. Remember, you came as their second mother or their second father. Maging makanita ka. Nanuya ing metong nga pengaring, lulugod siya, lilingat ya, solution-oriented siya ing pengaring. Ating metong nga pengaring, mapanyisin, nung susopan lagi ing anak nga. Okay? So, it's 4:02, my goodness, so, next Saturday ulit po, kita-kita. Next Saturday. Next Sunday, may sanay ko pong Saturday ko Next Sunday po, kita-kits ulit tayo dito sa 99.9 FM, Radyo Guagua, Pamilyang Kapampangan yan. Kaluguran dakongan po. God bless you all. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang